Agsibsibling arod, ti bawala na kasimangot, ket tapugan tayon ti Dani portion. Dumdumag kayo dito'y www.bestfriendfm.com. Ket no adda ti smartphone nyo no iPhone, just download the TuneIn Radio application. Isutin kay pagdanggan ti Best Friend FM. Itinakan nga ro ti DJ, kasama ti CEO, DJ Lance. Iti pala yung ti Pagamir Van Bautista. Ti portion nga Daniel portion. Sakbay nga nakibasa ti muna nga Daniel. At tinarod ti may isang sumata. Babaen daeng iti ipapatay, kaya't mo nga tatapno pagtangipinta, 20 akalgaw akaadayuta. Manong ko sikati ang esku, ngem di ka kuma sumuko no aday iti bibigta, pagsaipen tulad ta, panagayat ta. Bayanta dagiti pamabalaw, agkibinta, iti langalang nga inaldaw. Saan nga isudat mangitde, iti ragsak, sikaken siyak aglawlaw ta napusaksak. May anta dagiti pamabalaw, di tayo tulog, ayan-ayat tagpaaw. Ti aya, saan at pisikal, saan ang mapaksya. Tatipaten patek di na, igin-gina, tiba etang nga awan, kondisyon na. Bayanta dagiti pamabalaw, agkibinta, iti langalang nga inaldaw. Saan nga isudat mangitde, iti ragsak, sikaken siyak aglawlaw ta napusaksak. May anta dagiti pamabalaw, di tayo tulog, di tayo tulog. May anta dagiti pamabalaw, agkibinta, iti langalang nga inaldaw. Saan nga isudat mangitde, iti ragsak, sikaken siyak aglawlaw ta napusaksak. May anta dagiti pamabalaw, di tayo tulog, ayan-ayata
artista na na Paul 1, duet mikin ni Marieta Rafanan by Anta dagiti Pamabalaw from the album by Anta dagiti Pamabalaw. Idang gundaway, iti pasayan ti may nga daniw manipod ti pagayam tayo nga popular nga tiga-upload ti kanta ti YouTube. Ni pagayam tayo nga Phil Alos. Pinolwan na ti daniw na Maysa Adayag. At damay sa adayag nga inak ni Sirpat. Tanap ti Cagayan, lugar dagiti nalapsat. Sing nakalid na itampok iti pingping na. Nang kaya wadagos, kaday iti naalikot ag arik na. Ngarod indaton ko na sinaw nga ayat. Inaklom na met no pa ito mo marigrigat. Ragsak kadiag sarday ti inak inarapaap. Ngem ipag nagbalin atubeng naranyag abigat. Nagsinat dalan mi gapot sa sayang guseng. Ngamin na matinagwara sa damag. Dinak man lang inikan gundaway nga agpalawag. Nga isulaeng awanin sa bali at ayag. Lupay nabayagan day di apanawen. Impatayab na asamiwen at dapay lang nga umaw-awen. Ket lupay adan sa bali anang kalbit iti kwerdas. Dito'y pusok ayat ko kenkwana dinto manasanas. Piman pa'y day di nga ayat. Maisublik la kumauray pa'y biag ti magsat. Ngimawanen na pukawen din to maisubli. Agan anos lang na tao. Kasta lang igasat. Datangarot ti dani mo na Paul 1 Maysa Adayag. Ngayon surat ni pagayam tayo nga Phil Alos. Diyos tiyag ginagayam Phil Alos. Kan Diyos tiyag ginakadagiti iap-upload mo nga kanta tayo mo tibiyang. Di ka kumamam-umawen. Dumdumay kayo palang araw dito www.bestfriendfm.com. Bawal lang nakasimangot Daniel portion. Kita tingarot ti nakipasurot nga sonata iti Daniel ni pagayam tayo nga Phil Alos.
kararwa na ulpit nilagi katutuukin na kasano pa'y ngagluni pinarnuay mo asukan mabalil ako apabasulen ka ngemrigatek asatan tarik na yang tangay tasipsikamet di ay ayatek ano sakti panaas na sa enken apkes no amok lakuma akas to'y di kapay mapaay natlaen diyak ko man nagay ayan na ulpit nilagi tatutuukin na agsang ito'y puso unkis to'y kararwa amo kadikan tuntunten ito'y dati pagsagsarakan ta may magtuya kita pag-uray kanta amo nga atan sa balik nga ay ayaten nga magsublikan to kanya intong mapaay ka mabalil ako apabasulen ka ngemrigatek asatan tarik na yan tangay tasipsikamet di ay ayatek ano sakti panaas na sa emken apkes lumapay ka nagsublik na tulad na kanya Yung artist natin nga na Paul Juan na ulpit nilagip na kinanta kada tayo ni pagayam tayo nga Revelita Fernandez. At yung nga ro ti sumaruno a Dani yung ngay nakibasa tatang gundaway Dani yung nga nagapo kini pagayam tayo nga Bel Marie Yamo D'Agustin manipod ti Pagilian a Hong Kong. Pinawalwan na ti Dani na balunek taayat mo. Iti adayok dita sibay mo. Ibatik ti kakayso na puso. Balunek deta panagayat mo. Kupikupak dito'y barukong ko. Ket iti lugar a banyaga dito'y panunot ko si Kalata. Uray pa iti parparmata si Kalata ti mabuybuya. Umbi ni karayo ililiwek karaman na samit nga agek lailom linaon ni tagtagainep si kalaeng ti adda iti darektet
iti tunggal oras sila lagipak. Kadag iti dungom anak kay ruwamak. Barat arakop mo kanayo na sigsig kaak. Ngamin na ito kitdan dito puso kendriknak. Mangnamnama ka o ayat ko. Asikalaeng kat sikantulaeng ipatay ko. Bangar na ka ti panunot ken puso. Sikalaeng ingkanat tungpalbiag ko. Ayang arod ti Dani mo ng Paul 1, balunik tayat mo, sinurat ni pagayam tayo Bel Marie Yamod Agustin. Agyamanak best friend Bel Marie, tinapintas unay at Dani mo. At tingarot tinapilik ngaynak ipatangata nga sunata. Kadumdum nga kayo palaing, dito'y bawal ang nakasimangot. Dani portion. Amang mga ganit sa ngalubungan, ti www.bestfriendfm.com. Ako ko akin matmatunan ni CEO DJ Lance. At tingarot ti sunata na Paul 1, manipod kini Jasmine Baksa.
ako'y puso, makita ka lakuma, uray no darettet laen, mabang aranen to'y ritnga, maep et met to'y iliw, iti bibigat no sumingising ti init, iti nagsabatan ti daga ken langit, mugumangon ako si kanti malaglagip ko, kasarsarita talagawan, kasano ka itendyak ko, aglawak at ng minen, nagbaitan ka at taaw, nalaklakan lakuma, umay ka sa lungkaran, surat wen no retrato, di danto makalan, ngayon na pangipapasan, to'y iliw ko, Dumdum nga kayo palaeng tibawal ang nakasimangot dani portion. Dito'y Rancho Cucamonga, California, USA with your DJ Ven. Mga gantayot sa ngalubungan through www.bestfriendfm.com. Kukwa kanimat matunan ni CEO DJ Lance. Di sa marunong ay nakibasa nga Daniel at nagapo. Kinipagayam tayo nga Nathan aliling manipod ti pagilian nga Italia. Pinaulwan na ti Daniel na iba siya, iba ako. Kay hirap naman ang sitwasyon ko. Nagmamahal, ngunit bakit ganito? Parang may kulang, hindi buong buo. Sa pagmamahal mo, may kahati ako. Saan nga ba ako nakapuwang? Isa ba akong panakiputas mo lang? Masakit ang aking nararamdaman tuwing isinisigaw ang kanyang pangalan. Sana alam mo, iba siya, iba ako. Hindi magkamukha at magkapareho. Niloloko ka niya. Yan sana ang isipin mo. Ako, minamahal kita ng totoo. Ano pa ba ang aking gagawin upang sa akin lang ang iyong pansin?
mga hinanakit mo'y papauwiin. Puso ko'y sa'yo lamang at alipin. Tanging hiling, isigaw mo sa mundo. Ako ang nasa isip at diwa mo. Hinding-hindi ka sa akin magbabago. Pag-ibig na inalay ko, buo ito. Dito nga rutidani mo ng Paul 1, iba siya, iba ako. Ngayon sagot kita tayo, di pagayan tayo nga Nathan Aliling. At yung nga rin tinapilik nga sonata nga ipasurot ko kada tinapinta sa dani mo, pagayam, Nathan Aliling. Minamahal ka ng tapat, ibibigay ko ang lahat. Ikaw lang noon ang hangad, pag-ibig sa'yo'y di huwad. Ngunit nang siya ay dumating, may ibang tibok ang damdamin. Ano nga ba ang aking gagawin? Di ko alam ang dahilan, bakit ako'y nagkaganyan. Pag-ibig ko na ikaw lang, di ko tiyak ang hangganan. Kay hirap na naramdaman, magbuhat ng siya'y mamasdan. Sino nga ba ngayon ang mas matimbang? Isang puso, dalawang damdamin. Alin nga bang tibok ng puso ang dapat kong sundin? Ikaw bang dating pintig o siya na bagong pag-ibig? Sino nga ba? Oh, sino nga ba ang masigit? Di ko alam ang dahilan, bakit ako'y nagkaganyan. Pag-ibig ko na ikaw lang, di ko tiyak ang hangganan. Kay hirap nang naramdaman, magbuhat lang siya'y mamasdan. Sino nga ba ngayon ang mas matimbang? Isang puso, dalawang damdamin. Alin nga bang tibok ng puso ang dapat kong sundin? Ikaw bang dating pintig o siya na bagong pag-ibig? Sino nga ba? Oh, sino nga ba ang masigit? Isang puso, dalawang damdamin. Alin nga bang tibok ng puso ang dapat kong sundin? Ikaw bang dating pintig o siya na bagong pag-ibig? Sino nga ba? Oh, sino nga ba ang masigit? Ikaw bang dating pintig o siya na bagong pag-ibig? Sino nga ba?
Sino nga ba manipod ni Marites Merida? Ket itilikudan det ang sonata. Pumakada man ti pag-ayam yo Ven Bautista aka Chino Romero. Sapay kumatadong magkito man ito sa muno alawas sumarunong ang kampanag programa. Diyos ti agina tinagan nga rod ti CEO tayo kanda ti DJ ti Best Friend FM CEO TJ Lance. Diyos ti agina tin kay panagdengay.